Sa ni Allah, ang pinakamawain at ang pinakamahabagin. Mga kapatid, naririto po tayo upang iparating sa inyo kung ano ang pananampalatayan ng Islam, ang paniniwala ng mga Muslim tungkol sa mga propeta. Sa Islam, ang pinakaunang tao na nilalang ni Allah sa buong mundo at ang pinakaunang propeta na isinugo ni Allah ay si Propeta Adam. Pero nang lumipas ang kanyang panahon, at naligaw sa tamang landas. Ang mga tao ay muling nagpasugo ang tunay na nag-iisang Diyos ng propeta para muling ibalik sa tunay na landas ang mga tao. At ganun ang nangyayari. Sa tuwing naliligaw ng landas ang mga tao ay nagpapadala ang mahal na Diyos ng propeta upang gabayan ang mga tao sa tunay na landas. At ang pinakahuling propeta na isinugo ni Allah sa sangkatauhan ay si propeta Muhammad sumakanya nawa ang kapayapaan. Ang mga propeta sa Quran man o sa Biblia, kung titingnan natin ang kanilang misahi ay iisa lamang po. Quranically and biblically iisa ang misahin ng mga propeta. At ang misahing ito ay ang sambahin ang tunay na nag-isang Diyos. Ang Allah ang tunay na nag-isang Diyos ay nagpasugo ng mga propeta upang sabihin sa mga tao na sambahin lamang ang tunay na nag-isang Diyos. At upang ang mga propetang to ay gawin ng mga modelo ng mga tao sa kanilang pang-araw-araw na kabuhayan. Dapat po na ang lahat ng ating mga ginagawa ay naaayon sa ginawa ng mga propeta at naaayon sa isinugo ng tunay na nag-isang Diyos. At ito ang pananampalataya ng mga Muslim at ito ang paniniwala ng Islam tungkol sa mga propeta. Sa madaling salita, ang lahat ng mga propeta na isinugo ng tunay na nag-isang Diyos, ang kanilang pinakaminsahe sa sangkatauhan ay ang sambahin ng tunay na nag-isang Diyos at sila rin ang dapat natin gawin na modelo sa ating pang-araw-araw na kabuhayan. At ito po ang pananampalataya at paniniwala ng mga Muslim na gusto nilang iparating sa inyo na mga kapatid namin sa sangkatauhan.